Hello mga papshies at mga mamshies. For today's video, meron naman tayong mukbang. Ngayong araw ito, special naman kasi meron tayong ka-online collaboration. Siya po ay isang Filipino mukbanger na nakabase sa Korea. Siya po ay walang iba kundi si Unpark Mukbang. Napakagaling niya magmukbang at masasarap ang kanyang mga hinahanda. Para mas makilala niyo po siya ng gusto, ito po ang kanyang patikim na video. Yan, nakita niyo naman si Unpark Mukbang. Napagaling magmukbang. Sa mga supporters po ng Momshie at mga subscribers, sana po ipuntahan natin si Unpark Mukbang. Suportahan po natin siya at mahalin. Siyempre, pakiclick na rin po ang kanyang subscribe button, pati na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga bagong videos. Ngayong araw to naghanda tayo ng Kalderetang Baka. Nilagyan ko siya ng konting sili, kaya spicy beef kaldereta siya ngayon. Ay na part ng beef ribs yan. Mga papshies at mamshies, huwag na natin ito patagalin. Gutom na ako. Kain na, let's eat. Inom muna tayong tubig. Lambot nito sobra. Una subo para sa inyo.
Yan mga Popshies at Momshies. Tapos na ako kumain. Grabe, busog na naman ako. At sana'y nabusog ko rin kayo. Huwag po natin kalimutan puntahan si Park Mukbang. Sana po suportahan po natin siya at isubscribe. Sa mga supporters po ni Momshie Ruby, sana po ipasyalan natin ang kanyang channel. Siyempre, hindi po natin kakalimutan ang mga members namin ni Momshie Ruby. Ang mga nagabilang Momshie Solid Supporter ay sila Bisaya Indian Mami, Momshie Liza, Eat with Ina, Momshie iVlog, Momshie Rosie, at si Remis TV Watskins. Ang mga member naman po ng Momshie Diamond ay sila Hashbox, TV Mukbang Carrasco, Mary Mukbang, Jack's Life, Jemping Ping, Team Diego, Rowan Cook, Food ASMR, Gypsy and Raish, Inday Marikit, at si Sumi Yami. Ang mga nag-avail naman po ng ating Momshie Gold ay sila Asian European Life, Hungry Bone, Mother Shingu, Hanimis TV, Coach Foodie, Tracy Salazar, Kusina ni Daddy, Eat TV, Reyna Tunyeng, Angel Mendoza and Soul, Akis ASMR, Amy D, Jubelia Mamoto, Simple Bistak Mukbang, June Pig, Julian TV, Jenhen Capares, Eat with Beans and Chona, Simple Nikay Mukbang, Hungry Kulet, Ang Paslo Pamburgis, Ang Tinakaw Vlog, Books Cooking, Honeybee Channel, Miss Gail, Sevilla Farm Vlogs, Mukbang with JD, Sed TV, Cell TV, Noy Adventures, Tatlong Yagit Vlogs, Sally M, at si Ligayas Vlog. At maraming salamat din po kay Sweet Neneng Vlog na nagpa-member sa amin sa FB page. Sila pong lahat ay may mga channel din. Sana supportahan natin sila at isubscribe. Siyempre, huwag nyo kalimutan ang kanilang mga notification bell para lagi kayong updated sa kanilang mga bagong videos. At siyempre, shoutout din natin at papasalamat tayo sa mga super chat sa amin ni Momshie Ruby. Sila po ay sina Remy TV Watskins, Joby Tenorio, Cat Smith, Sweet Neneng Vlog, Remy TV Watskins, at si Momshie Liza. Maraming salamat sa mga blessings na sinishare nyo sa amin ni Momshie Ruby. At sila pong lahat ay may mga channel din. Sana pasyalan din po natin ang mga channels nila. Mega love shoutout din po mga tao dyan sa premiere, mga silent viewers, mga regular viewers, mga nagre-replay po at mga Filipino mukbangers, Team Barcelona International at mga mukbang ASM artists. At sa mga bago lang po dyan at napadaan, mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa panonood nyo ng mga videos namin. Sa mga hindi po nakakalam, kami po yung Facebook page din. Sana po i-follow nyo kami doon. I-like at i-share po ang aming mga bagong videos. Once again, wag po natin kalimutan si Park Mukbang. Pagkatapos pong video na to, siya na po ang kasunod. Sa mga tao po dyan sa premiere, nasa chat box po ang kanyang link para hindi po tayo maligaw. Sa mga supporters po ni Momshie Ruby at subscribers, sana po ipuntahan natin si Park Mukbang. Maraming salamat sa iyo, Park Mukbang. Sa pagkakataong ito, maka-online collaboration ka namin ni Momshie Ruby. So hanggang dito na lang ating video. Kung nag-enjoy kayo, please like, share, and subscribe. Follow, like, and share naman sa ating Facebook page kay Momshie Ruby at kay Alfie Aldovino. Dito kay Momshie Ruby, viewers ang bida. Bye!